Bye-bye. So this is it. Brother Ronnie, bye-bye. Bye. So this is it. Salamat, Abe. Ito po si Brother Chris, ang huling hantungan. Ang huling natin. Sanda ko pa roon. Camila. Ayan. Hindi niya malating gamit siya. Ito po ang kanyang bahay sa loob ng ilang taon rito. 8 years. Ito po yan, no? Iwanan niya po. Kami pundat. Bye-bye. Bye-bye, bro! Bye-bye. At sila rin kay Chris, eh. Sige. Di ba? Na? 1850. 1850, 650. Kaya nga, 1850. 650. 650. Habang salas. Dito sa Dr. Cafe. Hindi, ano namin kami kasi makabalik siya. Thank you. So ayun na nga mga ka-astig, pinabalot ko na, pinarap ko na yung aking mga bagahe. So ang ginawa ko is, although maliliit yung mga bag ko, pinagtikit ko na lang yung 2 bag, saka yung isang printer, saka isa pang bag. Ayun ang pinarap ko. Done? Thank you. Right here at madilim. I will miss you guys. I love you and God bless. I love you with the love of the Lord. So keep smiling. Taga-Siargao ako. Shoutout pala sa taga-Siargao dyan. Pero naka-31. Shoutout po, taga-Pangasinan. Pampanga naman ako. Ayan. Ngayon nga. Sa Bahrain pa rin, di ba? Ayan, paliparan. Yan ang dami na. Hi to my vlog, Kaastig Bahay ko. Vlog, subscribe to my channel, Kaastig Bahay. Subscribe and like and share. Thank you. Let's go. So mga kasigala akong tulog ngayon. Siyempre galing ako ng airport. And dito ay ngayon first time. Ang laso talagang Arabo pa rin yung version nila. Kain na muna tayo guys. Sige sir, ma. Next na tayo.
may building na ganun kataas na. Maawa ka rin talaga eh. Oo, may mataas na building sa Pampanga. Kailan natatapos na po? First time ko makita may building na ganun dito sa Pampanga. Mataas. Hilang ako sir. Sige lang. North Walk. Pinahaba yung kalsada? Tinaas na ito eh. Kahit magbagyo, hindi agad. Hindi pagka mamalakas talaga sir, babahin talaga. May Kaso mabilis naman po kung amano yun. Oo. Sa kanila kaya nila yung drainage eh. Siya pa yung Manson, no? Amaya. License ko pala, paalala mo na yun. License ko yung massage. Kailangan natin ng license yun. Baka yung makakap. Kasi hirap na dahil. Imagine Relax issues. ay ka. Ah, Yati ka. ang bala. Ang bala yun. May strict ko lang yun. Dati yung mama ko ako, yung pamaselan. Kaya sabi ng hindi, ano. Pero ngayon niya kamahal ang mga license. Grabe na yun. Mag-aral ka pa kasi. Kaya pibalo kaya pibalo mo. Yan yata mag-text ang classmate ko kaya. Ano yan kasi niya, Sergio. Dalaan nyo, Kenny! Kailangan na sana. Nama? Lanti pa mo! Alam pang tutut.